Hi guys! What is up and welcome back to my channel. For today's video, I'm going to unbox my newly bought phone. But before let's get started, let's have an intro first. So guys, bumili tayo ng bagong phone at mamaya ko sa inyo sasabihin. So, without further ado, ito na yun. At ang aking binili na bagong phone ay ang mainit-init pa guys. Ito, Samsung Galaxy A72. Yay! Yay! Makakapag-vlog na ako. Yay! Ito yun guys. Ang Samsung Galaxy A72. So, ito lang guys. So, actually na-unbox na ito nung kakabili ko doon sa pinagbilhan ko kasi may demo doon. At na-document ko naman, ngunit naka-face mask ako nung time na yun. Pero, i-re-unbox ko ito para sa inyo, para makita nyo kung ano or sulit ba ang phone na ito sa halagang sasabihin ko mamaya. Kung sulit ba ang phone na ito ngayong 2021. Okay. So, at ang laman ng box ay ang sumusunod. Ang mismong phone, ang ating charger adapter, at ang kanyang port, USB port. So, fast charging 25 watts charger to. Mga kasana. So, ito na yun. Fast charger to. At Type-C. Type-C charger. Tapos, ano pa ba? Yung mayroon ding manual or warranty card. Mayroon siyang warranty card. Mayroon ding quick start guide or manual. Ito guys, oh, quick start guide or manual. Mayroon din siyang free jelly case. Hindi siya masyadong matibay or shockproof, pero okay na rin kasi dito galing sa box mismo. At yun lang. At ang SIM ejector tool. Okay. So, bubuksan na natin. Ito yung box niya. Ito. So, ito yung phone, mismong phone. Meron siyang SIM ejector tool pero naiwala ko guys. Ito yung phone niya. Yay! Maganda naman, di ba? Ito yung phone niya. Yan. Wow. Ito yung back view. At ito yung front view. So para magamit to, inactivate ko na yung face recognition. Meron siyang face recognition. Pwede rin yung pattern at saka fingerprint scan. Ito. Pwede siya sa fingerprint scan. Okay? So about its specification, guys, tatabi na muna natin ito, no? So, about its specifications, yung back camera or rear camera niya is 64MP, 12MP, 8MP, at 5MP. So, ito yung main camera niya, yung nasa gitna. Ito yung main camera sa gitna, 64MP.
Ang ultra-wide camera niya, ito yung nasa itaas. Ultra-wide camera na 12 MP. At ito yung baba, telephoto camera. Yung pinakababa, telephoto camera ay 8 MP. At ito yung macro camera niya ay 5 MP. Okay? So 64, 8, 12 at 5 MP. Okay? For its front camera, meron siyang 32 MP megapixel. Okay? About its RAM or read access memory, ito yung memory na gumagamit or nagpa-process sa ating mga applications. Sa ang RAM nitong phone na to na Samsung A72 ay 8 GB or GB. Okay? Tapos, yung capacity storage niya or ROM or read-only memory ay tumataginting a whopping 256 GB or 256 gigabytes. So, napakalaki na yun, guys. Parang dalawang cellphone na yun na pinaghalo, no? Sa 256 GB, marami ka nang mai-install na apps sa iyong phone. Siyempre, ito ay Android phone. Okay, Android phone ito, guys. At expandable din to, guys. So, pwede siyang lagyan ng memory card or SD card up to 1 terabyte. 1 TB. Okay? About its battery, meron siyang 5,000 mAh, guys. So, laki-laki na rin yun, yung 5,000 at 20 hours ka makakapag-internet nun. Okay? For its CPU speed, 2.3 GHz and 1.8 GHz. So, ang size ng phone na to ay 6.7 full rectangle, full HD, Super AMOLED. For its resolution or main display, 1080 by 1080 by 2400 or Full HD. For its dimension, ito ay merong 165 by 77.4 by 8.4 mm. Tapos, ang weight niya, guys, is 203 grams. So, sa 5,000 mAh niya na battery, pwede ka nang Wi-Fi ng 20 hours na Wi-Fi at 23 hours video playback. So, dual SIM ang phone na to, guys. Check natin. Yan. Dual SIM to. Yan. Dual SIM. Pero yung isang slot niya is hindi pwedeng ko sabayin yung SD card at isa pang SIM card kasi na-occupy na pag dalawang SIM card ang ginagamit mo, yung slot ng SD card niya is na-occupy na ng SIM. So, kapag gumamit kayo ng SD card or memory card is isang SIM lang ang ikabit at tanggalin na yung isa. Okay, pero kung wala kayong SD card, pwede rin naman kasi 256 yung internal memory nito. Okay? So, maganda ang phone na to for vlogging, guys, kasi yung video recording niya ay ultra high definition 4K. So, ang air jack niya ay 3.5 mm stereo. USB Type-C to, yung charging niya. So, yun na lang siguro ang ma-share ko sa inyo itong bagong bili kong phone. Maganda siya, guys. Actually, naka-tempered glass na to kasi pinalagyan ko kaagad ng tempered glass. Okay? So, nagamit ko na siya, guys, at ipapakita ko sa inyo yung pictures niya at video. Okay. So, ito yung forma niya, guys. Meron na naka-install ng mga apps. Ako ang nag-install nito.
Ako ang nag-install nito kanina guys ng mga apps. Na-install ng mga apps. Install ko yan kanina. So, ang price ng phone ito ay medyo may kamahalan sa karaniwang kong phone kasi usually ang price ng dating kong phone ay maabot lang ng 15,000 pero ang price nito ay tumataging na 23,490 guys. So medyo may kamahalan pero okay lang kasi reward naman ito para sa sarili natin kasi nagbablog kasi tayo at kailangan natin ang phone or ng bagong phone para sa ating vlogging or sa ating YouTube channel. Okay. So okay or sulit ba ang phone na ito bilhin ngayong 2021? Para sa akin, kasi bago ko itong phone, na-impress ako sa phone ito kasi napaka-clear niya yung picture, napaka-clear niya at saka yung video. Ipapakita ko sa inyo guys yung resulta ng picture nito at ng video nito. Klarong-klaro siya guys. So, bihira lang ako magkaroon or ngayon lang talaga ako nagkaroon ng ganito kamahal na phone. Yung picture niya. Yan. Meron pa. So, para sa akin, kahit medyo may kamahalan na phone na ito is try nyo pa rin bumili kasi bihira mas affordable naman ito compared sa mga iPhone na napakamahal at medyo high-end na phone ng Samsung. Mas better ito kasi medyo mid-range siya, hindi masyadong mababa at hindi naman siyang mataas. Mid-range ang phone nito at tamang-tama sa mga nagwa-vlog at sa gusto ng photography. Pwede itong gamitin nyo sa inyong mga photography events at sa mga video recording niyo. Okay? So, masaya ako kasi nagkaroon ako ng bagong phone kasi actually hesitant ako bumili nito kasi medyo mahal, 23,490. Malaking halaga na din. So, pwede ka nang bumili ng dalawang phone sa ganitong halaga pero okay lang kasi first time ko magkaroon ng ganitong phone na medyo mahal, above 20,000, medyo mahal siya pero sulit na sulit ito guys kasi yung mga features niya, yung battery niya 5,000, yung whooping internal memory na 256 GB, napakalaki na nun, at saka yung RAM niya, yung RAM niya, yung memory niya is 8 GB. Tsaka yung processor para nito ay Qualcomm Snapdragon 720G processor. So okay na ito sa dating mga Exynos na ginagamit. So ayan na lang muna guys at maraming salamat sa inyong pagtutok sa aking video na ito, sa aking unboxing ng bago kong phone. Yay! Meron akong bagong phone. So maraming salamat sa inyong pagtutok at kung gusto nyo ang video nito, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Boholano. And please click the notification bell for more updates on my channel. Okay? So maraming salamat guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you.